YouTube channel. Welcome! Welcome po sa inyo sa aking YouTube channel and Merry Christmas! Charot! Yes, Merry Christmas guys! Ayan, so sana ay masaya ang inyong Pasko. Yung Pasko, ganun. Yes. I'm wishing you a blessed Christmas and Happy New Year! So, for today's video, guys, as you can see in our title, it's my first time na mag-celebrate ng Pasko dito sa Germany dahil nga, syempre, taga-Germany yung aking asawa. And yes, like kong sinasabi sa video ko na I am so very thankful kasi at happy dahil na-meet ko yung buong family. Ayan, so yun. At dahil na-meet ko sila, may mga gifts sila sa akin. Ayan, so maraming salamat po sa buong family ng aking asawa, kay mother-in-law, kay brother-in-law, kay sister-in-law, and all sa aking asawa, ganun. So yes, papakita ko sa inyo yung mga binigay nila. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. So, ito lang naman yung mga ito yung mga binigay. So, yes, I'm so happy dahil nakilala ko silang lahat at nagkita-kita kami. At syempre, after nung Pasko, syempre may mga susunod pang mga gathering or ayan, ganon. So, yes, makita ko sa inyo. Unang-unang dito yung binigay ng mother dear. Ito yung dala ng mother dear. Ayan! Wow! Mahilig talaga kasi ako sa bulaklak, guys. At yung mga halaman. Ang ganda nito. Oh, alagaan ko lang talaga ito ng maigi. Ayan. Alam niyo ba yung mga ganito dito, guys? Mahal din ng mga ganitong bulang dito. Oh. Ayan po, Christmas. Ayan! Kita niyo ba? Ganda! Bigay ng mother dear. Oh, thank you, mother dear. Smile! Ayan! Ito yung first, guys, na bigay na aking mother-in-law. Ayan. Ganito sa plastic. Ayan. Ganda. Ang ganda, diba? Kita nyo. Ayan. Ganda. Tapos, the next one, ito yung bigay sa akin ng aking sister-in-law. Ayan. Ang ganda-ganda ng aking sister-in-law. Ang kaganda niya. Ganito. It's a chocolate. Yes, it's a Mon Cherry. Ayan. Ayan. Yay! Thank you, my dear sister-in-law. Maraming salamat. Okay, next is ang dala-dala ng aking brother-in-law kasama ng kanyang partner. Ayan o. Naka-paper bag. So, what's inside the paper bag? The first one is chocolate! Ang dami kong chocolates. Oh. Diba? Chocolates, it's Lind chocolate, and naka-sealed pa siya. So, ang mga laman nito, guys, mga ganito. Yung mga nakaganyan. Ayan. So, hindi naman ako na-expect na mag-gift sila. Pero, kami yung host eh. Next year, baka doon sa nanay niya. Ganun. Tapos, ito may laman na isa. Ito daw ay para kay Mr. Rafael. Wala kasi si Mr. Rafael yun. So, yes. After ito, sana kang si Mr. Rafael. Mr. Rafael, ito, bigay ng brother-in-law. And this is the second one. It's a luxury scented candle. Ang mahilig ko sa, alam niyo guys, yan ang laki-laki. Ang laki-laki ng scented candle. Thank you so much. Ang laki-laki Rose. Ganito. Ang laki niya. Ilan ba ito? 427 grams. Ang laki niya, Pero maraming salamat, brother. At saka sa iyong partner, sister. Thank you so much. Ayan, ito kay Mr. Rafael. Ilagay ko lang din sa loob. So, yes. Thank you! The next one ay gift na ng asawa ko. Gift na ng asawa ko. So, yun. So, yung asawa ko, madami siyang gift sa akin. The first thing na na-gift niya sa akin, ito. Umalis kami. The story nito ay, binuksan ko ito kasi nakita ko ito kagabi. Kagabi ko lang ito nakita kasi nga, nung Pasko, kasi nga, tawag dito,
tinago-tago talaga ito sa akin. Tapos nung nagbabalot kasi ako ng mga pang-gift namin doon din sa family, kasi meron din akong mga gift na ginawa para sa family, ganon. Tapos, sabi niya, meron ka pa bang pambalot? Sabi ko, oh, meron pa. Sabi niya, anong babalot mo naman dyan? Tapos sabi niya, gift ko sa'yo, sabi niya ganon. So, hirap na hirap siya magbalot na sayang niya yung madaming pambalot. Tapos, nagkataon pumunta kami ng kasi sabi ko sa kanya, kailangan ko ng bala ng stapler dahil nga ipanglalak ko sa mga bag, gano'n. Tapos, sabi ko sa kanya, dahil hirap na hirap ka dun sa sa pagbalot, bili ka na lang ng bag. Alam mo ang binili niyang bag. Guys, tawa ako ng tawa sa kanya. Alam mo kung ano binili niyang bag na lagayan, Unicorn. Batang-bata, di ba? Di ba? Ang cute talaga to ng asawa ko. Nakakatawa. Ayan, anong sinulat niya dito, For my lovey. Tumawa ko sa asawa ko. Ayan. So, yun. Ito yung kanyang binigay sa akin, guys. At, itong tuwa ko. Kasi, ayan, Yay! Kita niyo, diba? It's a speaker na merong microphone at tinest ko na ito. Ang ganda. Tapos may iba-iba pa kung gusto mong bago-baguhin yung boses mo. Ganon. Ang ganda. Ang ganda, guys. May iba-ibang kulay pala ito. Pero ang binili niya sa akin is black. Kasi maganda rin yung black, guys. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Buksan natin. Pwede na akong mag-sing along. Ayan, guys. Wow! Diba? Ang ganda. Ang ganda. Tapos nandito yung mga microphone, guys, sa gilid, The first microphone. Parang ABCD yata ito. May nakalagay dito, ito, B. Tapos ito ay A. Diba? Tapos open natin. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Open natin yung microphone, ha? Hello, everyone, and welcome to my YouTube channel. Hello. Charot. Ito pa, ibang tono. Hello. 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 Ganon. Ito yung pinaka, magandang boses. Medyo okay na ako. Maraming salamat for my lovey. Yes. Thank you so much. Okay, dahil may microphone na tayo, binuksan ko itong microphone natin. Ay, sige tayo ay microphone na. Okay, the next thing na binigay sa akin ng aking asawa is this one. This one is from the Galleria. Ayan, ang nakalagay din dito same is for my lovey. So, yes. Ang laman ng bayong ay shawl! Ang ganda. Kasi alam niyo, mahilig talaga ako, guys, sa purple. Yes, yung asawa ko. Mahilig talaga ako sa purple. Paano ba to? Hindi ko alam kung paano gagawin. Ayan, diba? Meron akong shawl. Thank you so much, my dear lovey. Ang dami ko ng shawl. Ayun. So, yes, it's another purple na may green, na may white. Nakikita niyo pa ba ako? Ayan, so yun. This is from my lovey. And then, ang next one is, ito guys, from the New Yorker. Binili niya na sa akin. Siyempre, alam ko na to kasi nga, magkasama kami. Tingnan niyo guys. The dress! The black shimmering splendid dress. Makikita niyo to guys kasi susuotin ko to sa birthday ko. Charot. May pa-birthday outfit. The next one is, thank you, my lovey. Diba? Ang dami yung gift sa akin ng asawa ko.
Ang sumunod guys na gift ng aking asawa is this one. A lot. tingnan natin. Parang nahihirapan naman ako may microphone pa. Lagyan natin dito yung microphone. Para, ayan. So, para pag nagsasalita ako, may mic tayo. Para hindi masyadong malakas yung boses. So, let's open this one. Para akong... The first is... Lotion! Ako yung taong sobrang hilig ng lotion. Oo. Tandang-tanda ko pa syempre, nung bata ako, yung lotion na parang pink, ano pang tawag mo nung una, na mura lang talaga yun, wala pang 20 yata yun eh. Nung panahon na yun, wala pang 20 pesos nung panahon na yun, pero mahal na yun sa amin. Pero ako yung tipo ng tao na hindi ako mahilig sa face powder noon, mas gusto ko ng lotion. Ganon. Thank you. Ganun. Mas mahilig ako sa lotion. The next one is... It's a perfume. Oh. It's a Christina Aguilera. Definition. The #1 awarded celebrity brand. It's the perfume of Christina Aguilera. Let's try if it's... What's the smell of this? Okay. Ang cute. OMG! Very cutie! May pa-ribbon pa dyan. Oops! Paano ba to? Ganito? Okay. Dito natin yung sa shelf. Ang bango! Ang bango! Yay! Thank you so much. Naglag yung microphone. Ayaw niya nang kumapit. Thank you so much, my dear lovey. And the next one or the last one is this one. Parang candy lang. It's a Maybelline. It's a Maybelline Superstay Matte Ink. This one is the Amazonian. Okay, let's try this. Just open natin. Tinanggal ko na ang pinakaano niya. Wow, Wincy, wow, ang ganda. Oh, wait, pakita ko sa inyo nga. Oops. Pinatay ko na muna ang microphone. Pakita ko sa inyo. Diba, ang ganda? Ito kasi guys, naka-lip gloss ako. Ito yung Amazonia, no? Kakulay ko ng ano. Ay, ang ganda! Ayun. So, what I got for Christmas is this all. So, ito yung nanakuha ko guys. Christmas! Thank you so much po. Ito kasi gift namin to kay Mr. Rafael. Yan. Pero buksan na namin ito at pero dito lang siya sa bahay kasi nga para pagka nandito siya, may gagawin kami. At hindi naman niya magagamit doon sa kanila. Ayan. So, and then ito guys, is gift ko to sa asawa ko. Nagamit ko yung pera niya. Siyempre wala naman akong pera. Tapos, ito yung binili ko para sa kanya. Kasi pag tinanong mo yun siya, sabi, anong gusto mong gift? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, meron na ako. Lahat? Sabi ko na po siya, I have all. Binili ko sa kanya, baso na may nakalagay na best papa. Ayan. Kasi the best papa yan talaga. Very protective talaga siya sa anak niya. Ganun. Talagang wala akong nasabi sa pagiging tatay ng asawa ko sa anak niya.
Ganun. So, kaya ako siya bibigyan ng the best na papa. Ayun. Sobrang mapagmahal na tatay talaga sa anak. Ganun. So, yun. Tapos, itong isang ito, guys, may naman pinagsasabi. Good shine yan. Good shine yan yung nakuha pa namin yan ng ano. Sabi ko sa kanya, kanya naman kasi yan. Gusto niya ipagamit sa akin. Sabi ko, hindi, sa'yo yan. Ikaw ang gumamit yan. So, yun na guys. So, yes! Ito lang yung what I got for Christmas. Thank you so much. Thank you so much po sa lahat na nagbigay sa akin, sa family ng aking kasawa. Merry Christmas po ulit. Ayan, at wish ko po na maging blessed pa yung ating 2024 at sa susunod pang mga taon. Ayan. So, yun. So, maraming salamat, guys. Ayan. So, Merry Christmas! Ayan. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. And please like. I hope you enjoyed this video, guys. Thank you for watching. And I will see you guys on our next vlog.